Digital journalism, also known as online journalism, is a contemporary form of journalism, where editorial content is distributed via internet as opposed to publishing via print or broadcast. Bethany Joy Geronimo, a graduate of AB Communication in Ateneo de Manila University, batch 2012. She is a multimedia reporter of Rappler, known for its online news services. She will be wrapping up the world of online journalism, and here she is. Hi, I'm G. Geronimo. I'm a multimedia reporter for Rappler, an online news website. And I've been a reporter for 3 years already, almost 3 years. And I cover education, health, and social welfare, and also the candidacy of Grace Poe. Well, nag-start ako na gusto ko talaga maging journalist nung high school kasi mahilig ako mag-vlog. Tapos, parang wala akong ibang talent other than mag-vlog. Siyempre, pag nag-vlog ka nung high school, di ba parang nag-rant ka lang about your day. Pero eventually, na-challenge ako kasi sumali dahil nga wala naman akong ibang alam. It's a small school eh. It's a small high school. Siguro yung buong school, mga 1,000 lang yung population. Tapos, naisip ko, saan ko pwede i-practice yung paano ako maging productive dun sa alam ko na pagsusulat. So, nag-tryout ako, third year high school, nag-tryout ako for our newsletter. Tawag ng newsletter namin ay Spectrum. Tapos, nakapasa naman. Parang I'm the first, actually hindi ko alam kung ano yung ina-applyan kong, job nun. Basta mag-ano ka lang, parang may mga papagawa lang sa ng mga tests, gano'n. Pero yung na-assign, eventually nung nilabas yung results, ina-assign nila ako as editor-in-chief. And parang that's the first in the school na magkaroon ng editor-in-chief na third year. Pero sobrang wala akong experience sa writing before that. So talagang hindi ko na binabalikan yung mga sinulat ko ng mga panahong yun. So, ayun. Tapos, knowing that, na nag-practice ako for 2 years ng journalism, na high school, student journalism, gusto ko, parang I didn't have any, parang wala akong ibang nakitang lugar kung saan ko gustong pumunta other than journalism. So, nagpunta ako sa journalism, nag-apply ako sa Big 3. Sorry, sa Lasal. Big 3, UP Ateneo, tsaka UST. Tapos, kasi, ayun, nag-apply. Tapos, pumasa ako sa Ateneo UST. Tapos, sa Ateneo, Communication. So, nakapasok ako for, pinili ko yung Ateneo. Mababaw yung reason ko ba't ko pinili yung Ateneo. Pero in the long run, maganda naman yung naging effect nun sa akin. So, sa college, sumama ako ng newspaper namin, The Guidon, and kami nun, third year ako sumali, kasi masyado ako nag-enjoy sa organizations. Third year ako sumali, and na-meet ko yung isa sa mga boss ko actually dito ay professor ko nung second year and third year college. Tapos, during that time, mga gumraduate ako 2012. 2012 na, parang meron silang binubrew na something new itong Rappler. Pero hindi pa siya open for anyone. Hindi pa siya open for, basta parang small group pa lang siya of journalists na nag-work on stories, ganyan. So, ini-invite na ako ng editor ko to contribute ng mga stories, pero not as often. So, ayun, pagka-graduate, dahil hindi pa naman hiring yung Rappler, muna ako, nag-segue muna ako, nagturo muna ako sa high school. And that really actually helped my communication skills kasi medyo mahihain ako magsalita. Pero medyo mahihain ako. Tapos, tinulungan ako nun and then eventually, ayun, 2013, nakasama ako sa Rappler. The work required of me is to, di ba may beats kami, so we write stories about our beats. We are required to produce, kasi hindi na kami basta writer eh. Kapag writer, gawa ka na ng story, tapos ka na. You're required in Rappler to produce videos, to tweet, to live tweet, to do reports. So, either meron kang camera man nasasama sa'yo sa report or sariling sikap, pinatawag ka doon, na you're going to shoot yourself. Parang nagsiselfie pero parang vlog na ikaw lang yung kumukuha. So, actually, pag big coverages, usually on may vlog. Tapos,
we're also expected to, kasi we know our beats, di ba? So we're expected to know mga inside stories from our beats. So dapat may sulat kaming mga inside stories, mga investigative, yun nga. Parang it challenges you as a writer na you don't just write everyday stories. Parang you go beyond. Yun, I think, ang edge din ng Rappler, na we go beyond what is happening when providing readers the context. Ano yung bigger picture kung bakit namin nire-report to. Ang first beat ko kasi sa Rappler ay education. And education is a very special beat kasi hindi siya parang tulad ng ibang mga beat na merong, kaya sa Senate ka, lagi kang may istorya. Sa education talagang hanapin mo yung story. Ang pinaka-special siguro sa akin is the first, parang 3 parts na story na ginawa ko. Parang siyang, dahil naghahanap ako ng story, tapos naisip ko, sige magsisimula ako sa programs ng DepEd. Tapos naisip ko, parang tinignan ko kung ano yung mga programs ng DepEd na hindi ako familiar with. Tapos nalaman ko yung alternative learning system. Tapos ang nangyari, mahabang proseso ng pag-i-interview ng kung sino-sino. Nag-interview ako ng mga officials, nag-interview ako mula sa DepEd Central Office, nandiyan lang yan, malapit. Nag-interview ako ng mga students na part ng alternative learning system. Tapos, ang naging result nun ay 3 stories na nagto-talk about ano yung mga opportunities para sa mga bata na out of school para, kaya masyado na silang matanda, nahihiya na silang makisama dun sa kung ano yung, kuyari, grade 3 pa yung hindi pa niya natapos, masyado siyang matanda. So, yun yung opportunity sa alternative learning system. So parang it was also mind-opening, or eye-opening para sa akin as much as it is nung sinusulat ko siya. So, yun. Kung sa education, iba-iba kasi, parang iba-iba yung stories na from other people. Just as traditional journalism, online journalism also follows the same ethical standards. Alam namin kung ano dapat yung, sige, bigyan na natin sa context ng, for instance, election. Masasabi, siguro nababasa nyo na, diba, maraming mga accusations ngayon na biased yung mga online, hindi na online, mga, in general, mga media. Kasi, ganun may ganung pero, dito sa Rappler, we know where we draw the line. For instance, alam namin kung ano ba yung mga practices ng journalism na actually nag-a-apply din naman sa amin. Hindi naman nagbabago kahit broadcast ka, kahit print ka. It's the same ethical standards. Pero siguro mas nagkakaroon lang ng difference sa, for instance, pag mag-share ka ng article, ito, isa to sa mga magandang example. Kaya nag-share ako ng article about kay Grace Po kasi kino-cover ko siya as a reporter. Does it mean na biased ako kay Grace Po? Or pag tiningnan ng mga readers yung mga byline ko, yung mga sinulat ko, tapos puro Grace Po lang, does that mean ini-endorse ko si Grace Po? Not necessarily. Kaya tad-tad yung stories ko about Grace Po kasi siya yung kino-cover ko. Diba? Pero pag nag-post ka sa online, parang itudraw mo yung line na I'm posting this online because it's my story. I wrote about it, but it doesn't mean na I'm endorsing her or I am endorsing any other candidate. Actually, kapag ganitong panahon ng eleksyon, wala kang, you're going to, kahit meron ka pa kunyaring sarili mong mga syempre lahat naman tayo meron tayong mga sariling biases. We want candidate over another. Pero a responsible journalist will not let her biases influence her stories. You try to be as objective as possible, even if despite your biases. And ang ginagawa na lang namin is we try to give as much exposure to all the candidates. Parang baka isipin nila, naku, puro Duterte yung lumalabas na stories, or puro Rojas, puro Grace Po. Ang tinatry namin, dahil iba't iba naman yung mga reporters na nagko-cover, we try as much as we can na mabigyan ng enough exposure lahat
At makover namin talaga lahat ng aspect ng campaign nila. Hindi lang the good, even the bad. And even yung mga quirky, yung mga side stories na hindi mo naman maririnig kung wala ka doon, kung wala ka doon sa action. So gano'n, parang dapat alam mo kung ano yung... Kasi hindi mo naman maiiwasan yung biases mo kung hindi mo alam kung ano yung biases mo, di ba? So kailangan alam mo muna kung ano yung mga tendencies mo, and then balik ka pa rin dun sa code of ethics. Balik ka pa rin dun sa what a journalist should do. Yes, kasi we can put it out as soon as possible. Parang yun yung siguro ano namin, parang edge namin is, Rappler is one of its assets, or it's known for being fast. Okay? Well, pressure din yun sa journalist, but it's also, gano'n naman, actually kahit hindi ka naman, di ba, online, kapag newspaper ka, gusto ko ikaw yung una dun sa story na yun. Not necessarily unang mag-publish, pero kayo yung, like, everyone else does not know na may ganung story lalabas, di ba? So ikaw, as a journalist, ang maganda kasi merong ganung aspeto ng timeliness na gusto namin, dahil online kami at marami ng players in the online journalism in the Philippines, hindi na lang Rappler, you still want to be first. Advantageous yun kasi pag una ka, sa'yo na magsistay yung, alam mo yun, parang meron ng sense of credibility na, ay, sila unang nag-break ng story na yan. So, next time, maaasahan natin na sila pa rin yung maglalabas ng mga stories. Pero ang maganda, meron din pag online kasi na liberty. Wala kaming limits, wala kaming airtime. Kumbaga, sa TV may airtime, merong pressure ng advertisements, sa radyo, ganun din. Sa print, tsaka sa print merong, or magazine, merong word limit. Sa amin wala. Pero, encourage na shorter the better. Pero, if we need to expound something, and if we want it to be as long as we want, pwede. May ganung liberty. Kami, we don't lose sleep kapag naunahan kami, knowing na accurate naman yung gagawin namin. It's always accuracy. Kung you have to sacrifice one over the other, sana pwede mong pagsamahin. Siyempre, mabilis ka pero accurate ka. That's like the ideal situation. Pero kung hindi posible yun, kasi, di ba, minsan may maglalabas ka na one-sided lang, hindi mo nakuha yung other side, tapos yung pala, may mali pala dun sa story na meron ka. Then, you were so excited about breaking the news na hindi ka na naging accurate, hindi ka na naging objective. So, it's really always accuracy over anything else. Accuracy over pagiging fast, although being fast has its advantages, pero accuracy pa rin kung pagpiliin ako sa dalawa. Ito yung budget cut for the reproductive health sa DOH. So, nawalan sila ng 1 billion and advocates were enraged. Galit sila. Bakit nawalan ng 1 billion? Yung RH law, in-implement lang yan simula ng 2015. Dineclare lang na constitutional 2014. Ang tagal-tagal lang yan sa Congress. Maraming mga nanay na nangangailangan ng access to reproductive health needs. The challenge to the story is to find the real story. And actually until now, hinahanap pa rin namin kasi kung paniniwalaan mo yung mga nag-defend dun sa ginawa nila, at magsa-stop ka na doon sa nila, parang questionable eh. So gano'n, parang this story stretched me to the point na parang kailangan meron ka talagang lakas ng loob na alamin, na hindi makontento dun sa kung ano yung sinasabi ng source mo na alam mong hindi lang yun yung story eh. Parang there's more to that. So, ang maganda naman sa mga editors ko, yun, ginaguide nila kami na yun na ba talaga yun? Nasaan pa yung story? So, I think yun yung most recent. Made our lives a bit easier lang. Hindi easier, just a little bit easier. Kasi now, for instance, yung mga verified na mga Facebook accounts ng mga personalities, ng mga sources namin, Twitter, na verified, alam mo sila talaga yung nag-tweet, alam mo sila yung nag-post. That can be a story. Pag biglang nag-rant sila about someone, and then it became viral, that's a story. You have to write it. It's of interest to people. Pero di ba lahat naman meron good side and bad side. Sa social media, siguro ang mahirap lang ay
yun nga, parang people usually blow it out of proportion na hindi, ano ba, may parang, naisip ko lang, na pwede kasi na yung, dahil you can access everything in your fingertips, ay masyado ka nang mag-rely sa social media, na hindi mo nagagawin yung trabaho mo as a journalist, na hindi ka na pupunta sa mga beat mo, hindi ka na makikipag-usap sa tao, and actually, yun yung pinaka-scary pag naging ganun ka ng journalist na hindi ka na nakikipag-usap sa tao. Kasi, ultimately, you want to tell stories of people, parang kasing kapag kinote mo lang, for instance, yung Facebook account ng isang, or Facebook post ng isang tao, parang second-hand info na yan eh. Pero iba yung nakikipag-usap ka talaga dun sa tao, iniintindi mo kung ano talaga yung storya niya, at ano yung gusto niyang ipahiwatig, ano yung gusto niyang malaman ng mga tao na storya niya. And, yun, the danger is, hindi mo nagawin yung trabaho mo, dahil masyado nang madali lahat. Pero, also, na mag-rely ka sa puro viral, yan. Talamak yan sa social media, di ba, na kung ano na lang, maging viral storya na. Pero, ako, personally, ang gusto ko, magiging viral lang isang story for a good reason. Keep writing. Kasi ako, personally, nung nag-stop ako ng 1 year, kasi di ba nagturo ako, hirap na hirap ako magsulat nun kasi ang daming trabaho, ang daming kong ginagawa. So parang naisip ko, hindi na ako makakagawa ng story habang nagtuturo. Pero, kailangan pala nung time na yon hindi ako tumigil magsulat. Kasi kung gusto mo naman talaga, gagawin mo lagi. Gagawin mo siya may mga times, ang danger, for instance, pag work mo, yung gusto mo, ay masusuya ka sa ginagawa mo. Di ba? Parang may ganun tendency na, gusto ko to, pero ginagawa ko siya for work, parang ayoko na siyang gawin pag outside work, ganun. Pero, actually, pag alam mo yung purpose mo, why you're doing it, for journalists, kung alam mo yung purpose mo, why you're doing it, why you're writing, hindi ka mapapagod eh. Parang, mapapagod ka physically, pero may sense of fulfillment after. So, you keep writing, and also, yun nga, yung sinabi ko kanina, tiwala lang, lakas ng loob. Hindi ka magtatagal sa industriya to kung wala kang lakas ng loob. Parang everyone should have that fighting spirit. And ako, until now, aminado ako na medyo parang hindi ako nagbabasa lagi ng mga comments sa mga storya. Lalo yung mga storya na alam mong maraming magagalit. Minsan hindi ko na binabasa kasi alam kong stress lang ako kapag binasa ko, di ba? Pero, kailangan may ganun kang tapang, meron kang ganung lakas ng loob na, alam mo na, nasa tama ka eh. Tama ang pinupursu mo ay yung katotohanan, the truth. So, we don't have anything to be afraid of. And, kung takot ka pa rin, then, it's time to, either, parang face your fears, or, yun nga, leave this industry kung feeling mo you're not fit for it. Ano pa? Last na lang, siguro, keep learning. Dapat open ka to, especially for online journalists, dapat kahit outside your comfort zone na yung mga pinapagawa or yung mga kailangan mong matutunan just to do the job, you're willing to do that. Kasi hindi ka magta-thrive sa online journalism, hindi ka magta-thrive sa 21st century journalism kung you're stuck in your old ways. If you'd rather be comfortable, mas maganda na ready ka lagi to do new things, be open to new things, experiment. Actually, ang daming opportunities to experiment in this, lalo na kapag online journalism. And yun yung isa sa mga pinagkapasalamat ko rin actually sa Rappler na hindi kami restricted na gawin kung ano lang. Parang hindi kami boxed to do what the editors want us to do. They ask parang kasi nga, pag nakita mo yung di ba, yung composition ng company, really young and really passionate, idealistic. So the editors are always open to
suggestions, kung ano masasuggest sa mga. So, ganun. Parang, ikaw rin as a person, bata ka pa eh. Dapat, ano ka, passionate ka to do